Nueva Ecija. Nandito po tayo sa Nueva Ecija, San Isidro, San Jose. Kapag tayo mag-bless, nabalita namin nila. Papasok tayo, dito tayo mag-bless, oh. Maraming manok. Yan, naikot ko na po yan kanina. Bibless na lang po yan. Service lang po tayo rito. Ayan ang bayo. Kambing. Pasok tayo. Yung kambing, oh. Hello. Kambing. Kaya na lang. Dito may kapre dito. Tapos yan. Kaso nagagalit sa akin. Sige po. Salamat. Yung kandila kasi doon sa altar, yun ang magbibigay ng liwanag dahil sa langit. Hanggang kailangan yung hindi mamamatay hanggang natatapos. Sige, isa na natin, ha? Pakinitin mo sa para mabakbasan. Balagti dito? Opo. Tatambay? Tatambay dito. Araw gabi. Magaling presensya dito. Kaysa dito sa kabila? Kasama tayong bata, oh. Lalaki. Kanina, sabi, dito. Wala, nakasunod na siya sa atin. Mamaya, akit na yan sa langit. Siguro mga sinaunang nakatira dito, tatay. Hindi na ako papasok yan, dito na. Patatama ko lang ano kasi. Hindi ko nawakan ng aso. Dito maganda energy. Pagpasok dyan, sabi lang, yan, pangit ang energy dyan. Sa sentro dito. Sa saga. May tumakbo. Close lang dito.
Hindi na pala likuran nito, ha? Diretso po yan. Diretso. Wala nang nakatay sa talo ng... Balis na yung bata. Siya na nagpunta. Balis na siya. Balis na. Umiwan niyo na tayo. Daan yung motor. Nagkaya tayo motor. Wala. Isa lang nakatira. Isang bata lang. Wala na. Patay ka rin na. Yung tatlo po bisita. Bisita. Kasi itong batang lalaki lang na nakataas. Wala na. Wala na akong nararamdaman. Wala na talaga. Okay na yan.